Ibinida ni Mayor John Lazatin II ang mga naging accomplishment ng kanyang administrasyon sa kanyang State of the City Address itong Lunes, July 27 sa Sangguniang Panlungsod Session Hall. Dumalo sa ulat sa syudad ang City Council, Barangay Chairpersons, Department Heads, Sectoral Representatives at iba pang mga personahe at panauhin. Ilan sa mga naisakatuparan ng Angeles LGU ay sumentro sa healthcare, peace and order, pangalaga sa kalikasan, agrikultura, edukasyon at ekonomiya. May mga inobasyon raw na naipatupad sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center na kauna-unahan hindi lang sa Pampanga kundi maging sa buong rehiyon. We are the first in Pampanga to launch an outpatient mental health services. We have launched our rheumatic heart disease package first in Central Luzon for free injection of pediatric and adult patients with rheumatic heart disease. We also have operationalized endoscopy and colposcopy services for early detection, prevention, and timely treatment of the most common cause of cancer for male and female. Nakikilala na rin ng mga programa na ipinapatupad sa City College of Angeles na humahanay na sa mga nangungunang universidad sa buong mundo. Became the first local college in the Philippines to receive 5-star International Center of Excellence in Events and Management from the Asia Pacific Institute for Events Management. Earned its first ever recognition in the World University Ranking for Innovation, what we call WURI, for 2026, placing among the top 100 universities worldwide in 6 innovation categories, including visionary leadership, curricular innovation, student support, sustainability, and research. Bumaba rin ng crime rate sa syudad, bunga ng karagdagang kagamitan at mga modernong sistema na umaantabay sa mga otoridad sa paggampan ng kanilang tungkulin. Since July 2025 to date, these initiatives contributed to a 12% reduction in the overall crime rate, including a 60% decrease in murder cases, a 45% reduction in physical injury cases, and a 27% reduction in rape cases. Sa kabila ng mga naisakatuparan sa kanyang unang taon sa pwesto, hindi pa raw kontento ang alkalde sa kanyang naging ulat. Sabi nga natin, no, hindi pa tayo totally fulfilled dun sa kasi nag-uumpisa pa lang tayo. So, kamba sa pinisinta natin, maliit pa lang na bahagi ng mga magiging programa natin for Angeles City kasi meron pa tayong mga 2 years, no? So parang kung titignan mo, pamula pa lang to ng mga kailangan natin gawin. So habang tumatakbo ang panahon, siyempre padagdag ng padagdag ang mga programa natin. So dito sa mga programang to, sana maging ano siya, no? Maging ehemplo siya na sana ipagpatuloy sa susunod na henerasyon kasi tayo kasi we come and go. Hindi naman tayo forever na sa politika. So gusto lang natin mag-set ng example para meron silang susundan, meron man silang tutularan, lalong-lalo pag ini-implement natin is good governance. Para kay Vice Mayor Amos Rivera, nakapaloob sa SOCA ang mga naging pangako ni Mayor Lazatin noong panahon ng kampanya, lalo na ang pagtutulungan ng legislative at executive. I think for me it's a very substantial SOCA, which is of course aligned dun sa inauguration speech and campaign commitment ng ating mayor. No? At the same time, it's holistic as well, covering most ng mga iniintay o ini-anticipate po ng mga Angeleños pagdating po sa one-year report. No? And the message naman ni Mayor at the end of the SOCA was very clear po collectively. No? The true essence po kasi or true traits ng as Filipinos is bayanihan and no one man can do it alone. No? If I can assess, analyze yung message po ng ating mayor, he understand may limitations lahat po tayo, but kung magtutulungan, hindi turuan, kung hindi tulungan,
anything will be possible. No? Samantala, ipagpapatuloy umano ng alkalde ang mga epektibong programa kasabay ng iba pang mga proyektong nakatakdang ipatupad sa susunod na mga taon. Siyempre kailangan mapagpatuloy lang natin yung mga programa. Although marami kasi tayong kailangan gawin. Kung nakita nyo ang yung SOCA natin, apart lang yan ng mga programa. So based sa SOCA natin, makikita nyo, kailangan natin ituloy pa ito, kailangan natin i-enhance yung mga programs dyan. At marami pa tayong hindi binabanggit kasi nasa drawing board o ang implementation pa lang is within itong 2026, no? After nga ng SOCA natin. So continuing programs at projects yan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.